Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, and for this video, i-ready natin ang ating mga sarili sa ating gaganaping Vinset. So kung nakikita nyo, nandito ako ngayon sa aking Department of Education Learning Management System. Okay, pag-click natin yung site home dyan, na kung saan lagi tayong pumupunta every time meron tayong mga bagong courses, ay pupunta lang tayo sa course home. Ayan, makikita natin dyan, wala pa yung ating virtual inset yung school year 2021-2022. So ito kasi yung last year to, I mean this year lang, nung March. Pero ngayon meron kasi tayong virtual inset 2.0. Ayan, so wala siya dito kasi wala siya dito sa LMS na ito. Saan siya naroon? So gagawa tayo ng bagong tab. I-type natin dyan training.ed.gov.ph. Ito na, nandito. Ito yung pinaka-logo ng Vinset 2.0. So, nandito siya. Ayan, pareho lang naman sila. LMS din, Department of Education Professional Development LMS. Iniba nga lang nila ng parang website. So, makikita natin dito yung login. Login lang tayo. So, ako makikita nyo may account na ako dyan. So, pwede tayong gumawa ng sa atin kung wala pa. So, lagay lang tayo dito sa new account. Tandaan natin, huwag tayong marattle po ha. Hindi ko alam yung password ko dyan. Hindi ko alam yung ganito, ganyan. Gagawa tayo ng bago. For example, ito username ko, Anyano Jenny. Kayo isip po kayo ng inyong magiging username. For example, ako ay si Joanne de la Cruz. Okay, sabi dito, small caps, tapos dire-diretso lang. So, hindi siya separated ng space. Pwede nyong Joanne underscore de la Cruz. Pwede ganyan din. Separated by underscore. Pwede naman yung dire-diretso na. Okay, wala nang kung ano-anong nilalagay para madali natin matandaan. Dito sa password, ayan, the password must have 8 characters, at least 1 digit, at least 1 lowercase letter, at least 1 uppercase, at least non-alphanumeric katulad na asterisk, underscore, or hashtag. So, sundin na lang natin para sabihin natin kung ano-ano na naman nilagay dyan. Sundin lang natin. Okay? So, halimbawa ako, maglalagay ako dito ng aking password. Tapos, parang non-alphanumeric. Tapos, numeric. Ayan. Tapos, dito sa baba, email address. Okay. So, anong email address natin dito? Name ay Anyano. Wala na naman nilalagay na middle name. Taguig. Okay, tapos Philippines. Ako na yan. Tapos, click lang natin I'm not a robot and create account. Yun lang ako sa aking account. Okay, paano ako maglalagin? Dito sa kung ano yung nilagay ko. Ayan, tapos yung password. Ayan, so napunta na ako dito. Save ko lang. Ayan, ganun nyo para hindi tayo malito na saan ano ba yung password ko. Ganyan, isave na lang sa computer kung sa inyo naman to. Okay, tapos makikita na natin dito yung Jenny Anyano. Ayan, Jenny Anyano. Tapos, ano pa? Punta tayo dito sa ating site home. Ayan, sa site home natin. Ayan, dito natin makikita yung Virtual Inset 2.0 Training for Non-Teaching and Teaching Personnel course. Maraming mga courses dito. Ngayon, hindi pa natin makikita dito yung Vinset natin. Pag check natin yung available courses, ayan, ito pa lang, Office of the Administrative, Disaster Risk, ayan, wala pa yung ibang sa Lunes pa yan, okay? Yung mga courses na yan, available courses, wala pa yung ating Vinset for mga ICT supports muna.
for the meantime, pwede natin munang i-activate yung ating profile. Para magka-picture naman tayo dyan. Lagyan natin ng picture. Ayan. Ito na yung general profile natin. Ayan. Yung ginamit kong email dito yung NCR1 ko. Okay? Tapos dito, yan, maglagay tayo ng picture. Okay? You can drag and drop the picture here. So, hanap tayo ng pang malakas ang picture. Yung aking laging ginagamit na picture. Chararat. Yan, hanap lang ako. Ito ba yun? Ayun. Okay. Ilagay ko lang doon. Ayun. Drag lang doon. Tapos, ayun na, may picture na ako. Picture description, huwag ko na lagyan yan. May additional names, pwede natin lagyan. First name, phonetic, ganun. Wag na. Kung sino na interest nyo, optional, profession. Okay, pwede natin lagyan yan dyan. Okay, for the meantime, ang importante at mahalaga lang ay ang ating picture. Ayan. Tapos, okay, update profile. Okay, tananan! May picture na tayo dito. At dito, may nagbe-bell. Oh. Congratulations! You just earned a badge. Okay, so may badge ka na gano'n lang. So, dito sa user account mo, nandito naman change password, preference language, forum, security keys. Ayan, huwag nyo na nagpumunan. Tapos, balik tayo sa ating dash home. Ayan. Tapos, dito sa ating calendar, pwede rin natin yan lagyan. Diba? Okay, go to September. August pala. Tapos yung ating Vinset. Diba? Ito dito. So, pwede na natin lagyan yan na. Yan, para ma-remind tayo. Vinset 2.0. Yan. Tapos, anong oras ba siya? Alam ko, alas 9 yun eh. Okay. Tapos, isave mo lang ang bonggang-bongga. Yan, start ng Vinset. Ayun. Tapos yun po, kapag may problema sa ating mga accounts, ilista lang po natin yan. Meron tayong mga corresponding coordinators para dyan. Sila po ang magbibigay sa atin ng kalinawan tungkol sa ating mga accounts. So, yan, nandito lang tayo lagi ha. Palagi tayong pupunta dito sa ating site homes dahil din lang naman talaga natin makikita yung ating mga courses and training. So, for the meantime, as I can see it here, wala pa naman po yung